Wow! Sabi lang ko. Wow! So, ayan mga bay. So, masubukan natin ngayon kung mag-fobs ba ang ating bagong lagay na cap lens. Subukan natin. May aso mga bay. Hey, hey, I'm on vacation every single Grabe. So, hindi pa nag-fogs mga bay ang lens natin. Grabe. Ang ginaw. Wah! Rararararararang. Rararararang. Put your loving hand. Igna si Reader. Oh, nagagpas tayo ng 100. Oh. Grabe si Reader. Wow. Wow. Wow ha? Wow. Wow ha? Yeah, shout out kay Reader 150. Wow.
Tumalon tayo ni Raider 150 mga bay. Kala siguro niya tayo 150 rin. 115 lang pala. Wow! So ayan, successful.